Sonjay. So yun mga Belly, makulay na buhay. Nandito tayo sa San Fernando, Pampanga. So yun, Lorenza, Kapampangan. Ano yun? Island Buffet. So mga Belly, ito second branch na nitong Lorenza. So meron siya dun sa anong lugar yung kinainan natin doon? Lubaw. Hindi Lubaw yun. Basta mga Belly, Bacolor, Pampanga, meron na siya. Tama? Okay, di ako sure doon sa lugar doon eh. Nakalimutan ko lang eh. So mga Belly, kain tayo rito. Yan, salamat nga po pala kay Kuya Ben and Ate Joan Corpus. Thank you po. From Alaska and from San Felipe, Zambales. Tararan, tararan. Anton. Okay. So na-meet namin sa ano mga Belly. Sa Island Baybay sa sa dagat. Okay, galing kami sa San Felipe mga Belly. Ito kami nag-stay ngayong maghapon. So yan, kararating lang namin. So kain muna tayo, tara na. Center stand mo. Iwan nyo yung mga bag nya? Sige, bahala kayo. Mga Belly, pasok na tayo. Let's go. Safety naman boss yung mga ano. Bilid na lang po sir sa yun. Yung sa Gwapo doon. Ibili nyo daw dyan sa Gwapo dyan. Okay mga Belly, kain na tayo. So time check, mag-alas 8 na po. So San Felipe. So mga Belly, search lang yan Lorenza Fiesta Buffet dito sa San Fernando. Tara. Tara na. Okay mga Belly, pasok na tayo. Ganda sa loob mga Belly. So yun, magkano ngayon eh? So yan mga Belly, ito 398. Senior 318. Kids, parehas lang. Birthday promo 5+1. Sinong katatapos ng birthday? Kuya Didong, kailan? February. Walo, sa long table tayo mi. Di pwede doon mi. Doon. Sa mga ganan. Walo, di ba pwede sa ganan? Doon kami. Diyan na lang kami. Ganda. 8 kami. Second branch to. Anong lugar yung isang branch niya ma'am? Bacolor, Pampanga. Okay lang. So mga Belly, Bacolor, Pampanga yung isang branch nila. So yan, dito na tayo para maluwag. Yeah. So yung mga Belly, 398. Banat na boy. Mga gutom eh. Thank you po. Thank you po sa Ben. Ay, kala kasama si ate. Ngitin tawa si Mori oh. Ano, kain na tayo? Okay, kain muna. So yung mga Belly, Kapampangan dishes dito. Kain po. Yun oh, ito yung nahanap nyo doon oh, call.
Yan yung asadong matwa yan. Yan, gusto ko to. Asadong matwa mga bel. 398 per head. Patatim. Sa mga beler, so na, tignan nyo naman yung ano nila, puno pa rin. Patatim. Gusto na hanap ko yung pinakakuko eh, yun ang gusto ko eh. Hoy, banat. Patatim yan. Patatim. Dito gusto ko yung pinakapa eh. Okay, no rice ha. Patatim. Patatim, tapos to beef caldereta. Okay, titikim muna na. So mga beli dito sa Lorenza, masarap ang pagkain nila. Ilan pa tayo? 1, 2, 4, 5. Tapos may free ice cream. 6, 7, 8. Kare-kare, go! Kare-kare bagnet. Nandun yung iba may masasarap. Tapos may buro rito, bagong nabili. Burong isda. Yun. Yung tosinong kalabaw. Ito, ketchup. Ito adobong manok. Ito yung Kuya Rod. Yaman na ko yan. Ito yung ano eh, kalabaw. Pindang. So ano to? Tosinong kalabaw mga beli. Kilain. Mga beli kilain. Sisig. Ito yung nahanap mong tawang dam. Dami kanina. Wow. Ano yan? Tinolang taong. Sabaw. Ano yan? Solid yung paksiw mga beli. Ano natin lahat? Tapos mga beli may dessert doon. Saka free ice cream. May stub yung ice cream nila. Pakwan, minatamisang saging, salad na pepino. Tapos Ton, balat. Nasa yung kutsara nila, dam. Morning po, good evening po. Ate, ilan po tayo ngayon? 17 dishes. Lahat na po. Di pa kasama yung dessert. Thank you po. Okay. Eto, sauce ng lumpia. That's it na. Puro karne na naman. Mangan. Oh, yayain nyo naman kumain sila, Kuya Ben. Kain po tayo. Thank you po, Kuya. Mahal kayo ang kutsara. Ano yan, Pai? Paklet? Hari-hari po. Pork kari-kari. Kare-kare. Bagnet kare-kare. Sabi, tikman na natin yung asadong matwa. Mga Benny, kahit kailan ako kumain dito, sarap. Masarap yung ano nila rito.
Patatim. Alderetang baka. Pagkain nila. Sa mga belete na yung pinagmamalagi ng Lorenza. Tosinong kalabaw. Kapampangan. Hindi. Pindang damulag. Ano boy? Hindi nagbabago yung lasa, ano? Alam ko naglas ng mga adobo eh. Ha? Alam ko naglas ng mga adobo. Hindi ka na. So ang Lorenza mga Benny, dati siyang nag-catering. Tapos nung pandemic, yun, nag-start siya sa buffet. Yun nga, sa Bacolor, Pampanga, doon siya nag-umpisa. Ayun po, Tito Ben. Wala, bakit? Ate Mayla. Tito Ben. Ay, shoutout nga pala kay Kuya Tito Bong Alfonso. Yan. Dapat po, ano bang? Di ba yung jacket na nasuot mo kanina galing din sa kanya? Opo, sa kanya po yung jacket na binigay. Yung kaya Adam nakita sa vlog eh. Namit po namin. Yun. Magnet, kare-kare. Norang ba? Trotong. Ayun, alam mo. Oh. Umabili ito yung dessert. Alam pa rin? Pawong! Ang banat ko sa inyo. Laga! Ano? Masarap po mga kagad eh. Ito kaya na lang. Ba? Dumanat ko sa Adam oh. Maraming baka dun ah. So mga Beli, kung gusto nyo matik may mga lutong Kapampangan, dito kayo pumunta. 100% lahat na menu nila, lutong Kapampangan. Lutong bali kung tawagin namin. Nandyan, ito yung tosinong kalabaw na to mga Beli, madalang nyo lang pumagita sa restaurant to. Opo. So yung iba matigas mga Beli, pero to napakalambot. So pag ginagawa to mga Beli, matagal to. Parang binuburo din po kasi to eh. Kaya yung lasa nito, asim, tamis. Start ka na, Ton? Opo.
Eto, may libreng ice cream tayo. Kuhanin nyo na. Ah, 4. Bukod-bukod na lang. Ayan na. Ako may itong bawat. So may libreng ice cream, Mabeli. Okay, stop. Mabeli, nabigla na naman kami sa kain. Pagod kami sa pagra-ride, tapos biglang kain. Yeah, ice cream. Ayun pa yung tatlo. Sarap na ito, avocado. Ice cream. So dito, Mabeli, isang serving lang to. Na, isang serving lang. Ayun, sir. Pinakalagay doon. One serving. Free So, lang, sir. Free. hindi ka na pwedeng umulit pag naubos mo to. Sarap. Avocado flavor. May libreng ice cream ah. Meron na yun. Meron sa presyo. Bawal na bang? Hindi. Ay niya, ano, 6-7? Tutuwa kay Morris sa ayan to. Harap? Busog ako? Nabigla. Very big, nabigla kasi ako sa kain. Eh, may deliver ng ice cream mo. Game. Ay! Dalawa kami na position. Dalawa kami na position. Ay! Very ganun ko kamahal si Anton. Sinusubukan ko. Yan, thank you kay Kuya Ben yan natin Johan Corpus. Thank you po. Na? Isip na ko. Ito lang kumain tayo. Thank you po. Saka kay ma'am, yung mayari ng ano, Lorenza. So, shout out po. Lorenza. Ay, Bilaw. So, yung mga Benny, naglabasan na yung mga kasama namin. Ingat kayo. Okay, mga Benny. Miss ka, Benny, kumakain pa. Naman, dessert na. So, mga Benny, okay na tayo? Thank you. Ma'am, salamat po. Thank you po. So, yun. So, mga Benny, pag gusto yung bumisita rito, Google Map nyo lang. Lorenza. Ayan o. Lorenza Fiesta Buffet. Yan po. Tapos may kalesa rito. Mga pogi. So yung mga Beli, tapos kami kumain. So yan, maraming salamat po kay Kuya Ben and Ate Johan Corpus ng Alaska, USA. So taga San Felipe, Zambales din po sila rito sa Philippines. So na-meet ko kanina sa beach kung saan kami nag-stay kanina ng tanghali. So yun. Thank you. Maraming salamat. Okay, ano? Okay na, uwi na tayo. Isang oras na naman bakbakan sa daan, Poy. Oh, gusto niyo sumaya? Oo. Thank you kayo. Thank you po. Maraming salamat, Sir Ben. Sir Ben and Ma'am. Johan. May request si Sir Ben eh, Mori. Tarararararararan tan tan. Sasabayan ni Anton. Tororororon. Oh, sasabay si Ma'am Banditong.
Okay, thank you. So mga Beli, nagbigay ng pampasaya si Kuya Ben and Ate Joan. Jepoy, Thank you po, Sir Ben. At Joan, thank you po. Ton. Thank you po, Tito Yay! Ben. Tito Joan. Tanananan, tan tan tara. Parati ka nila niloloko, no? Ayos lang, pag pogi talaga ganyan. Thank you po, Sir Ben and Ate Joan. Tara na. Tanan, tan, tan. Nabigyan ka na, boy? Apo, thank you po. Okay, tara na. Ayun, dito. Okay, Kuya Ben and Ate. So ayun mga Beli, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa Kabeli, nagmamahal sa Kabeli. Ingat na lahat. God bless all. So yun mga Beli, maraming salamat po. Kuya Ben and Ate Joan, thank you.